This is the Gupan's Ultimate FM radio station 90.3. Panggawa mong sabihing radyo, sabihin mo energy, masamsamit. Magandang umaga, Metro Dagupan. Magandang umaga, Pangasinan. Coming to you live at the 4th floor, Duki Johnson Building, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Ang Energy FM Dagupan, mga Pangga, ay napapakinggan hindi lang po sa Dagupan City at buong probinsya nga ng Pangasinan. But we are also heard coast to coast and globally through our A-Radio portal. Kasama po dyan ang ating Energy FM Dagupan FB page. Ngayon po, mga kaibigan, welcome na naman po sa isa na namang edisyon ng ating Tapatan ni Pangga 2022. Ngayong umaga atin pong kakausapin, atin pong hihimay-himayin at kikilalanin. Kakausapin natin ang mga kandidato na kasalukuyang nakaupo at mga nagbabakasakali na maluklok sa pwesto. This program aims to assist and educate our dear listeners to choose wisely comes May 2022 election. Alam niyo po mga kaibigan, isang malaking karangalan na ating makakasama ngayon at makakausap the current mayor of Municipality of San Carlos City, Pangasinan, Honorable Julier Ayoy Resuello. Magandang umaga po, Mayor Julier Ayoy Resuello. Kumusta po kayo? Yan ang una kong katanungan sa inyo. Mabuti naman po at okay naman po. Nasa tamang pangangatawan at tamang pag-iisip, lalong-lalo na sa pagsiservisyo sa bayan. Ayan. Well, obviously, nasa tamang pangangatawan ng ating mahal na mayor. This is one of the happiest day and episode natin kasi pagbungad ko pa lang po, we have 78 viewers and climbing. Ayan, ganyan po kabilis kaagad. Dumami ho ang mga tagapakinig natin. By the way, you can reach me at 0912-782-5884 and 0955-5976-34. At bukas po yung ating mga text lines kung saan pwede na ho kayo magpadala ng mga katanungan ninyo dahil nandito na po ang ating mahal na mayor ng San Carlos City. So, Mayor, bukod po dun sa pangumusta ko, balita ko may second dose tayo ngayon sa Carlos. Opo, booster rather. Booster, no? Booster, tsaka dire-diretso pa rin po yung pag-aana natin, pag-vaccinate natin sa mga kababayan natin, no? Doon sa mga malls, tsaka doon sa mga vaccination centers natin, dire-diretso pa rin po. With your indulgence, allow me to adjust the microphone po, ha? Ayan, para mas marinig po yung boss ninyo. Yung magandang boss. Ayan, mag-mic test lang po kayo, Mayor. Test 1, 2, 3. Ayan, that's way better. Okay, we can hear clearly and loud ang kanyang boses, mga kaibigan. Mayor, ready na ho ba kayo sa ating Tapatan ni Pangga 2022? Ready na po. Tapatan ni Pangga 2022. Ito na po ang ating unang tapat na katanong and requires. Pero bago ko po maalala, Mayor, when you hear this buzzer, it shows that we have to move on with the next, ano pa? Narinig niyo po yung buzzer? Yes. Okay. In addition to that, yung pong buzzer na yan, hindi porket hindi niyo po tinapos yung or if you wanted to stop or from your yung inyo pong gustong sabihin at hindi nyo natapos yung ating binigay na oras, hindi po magta-top up yan or tinatawag nating mag-carry over na oras, ano po. Yes. So here we go with our Tapatan ni Pangga question. Isang tapat na tanong for 1 minute. Sino si Mayor Julier Ayoy Resuello? 1 minute for tapat na sagot. Ngayon na. Julier Ayoy Resuello po is a former SK chairman, SK president of San Carlos City, barangay captain, ABC president, a former vice mayor, 9 years mayor, then vice mayor again, mayor today, mayor as of now, no. Matagal na pong nagsaservisyo. I've been in service for 25 years for our city, and I've been serving our city with all my heart and almost more than half of my life, no. Okay, hindi na ho tinapos si Mayor Ayoy ang ating pong 1 minuto. Salamat po sa iyong tapat na sa kasagutan. Paalala ko lang po, later on as we move on with our Tapatan ni Pangga, yung pong mga tanong ninyo, the views and opinions ng ating pong mapapakinggan sa ating mga guests ay pawang mga opinion nila. Opinion ng ating mga guests at wala pong kinalaman ng kumpanya, ang istasyon at ang inyo pong host. So next tapat na katanungan for Mayor Ayoy Resuello. Isang tapat na tanong.
Ano ang nagpapalakas sa loob ng isang Julier Ayor Resuello na muling tumakbo bilang mayor sa kabila ng pagsubok ng pandemya na nararanasan natin ngayon, lalong-lalo na po sa San Carlos City? You'll be given 5 minutes for this tapat na katanungan, Mayor Ayoy. Your timer starts now. Ang nagpapalakas po ng loob sa ating lingkod, no, ay yung mga tao, mga kababayan na nakikita naman natin pong mga nangangailangan pa. Marami na po tayong nagawa, marami na po tayong programa. Pero syempre sa taon-taon, hindi po pare-parehas yung pangangailangan ng ating mga kababayan. We have to be flexible at marunong tayo mag-adjust kung ano yung mga needs ng ating mga kababayan. Especially we have to be sensitive dun po sa mga dapat nating gawin para sa kanila. Ang mga kababayan kasi natin sa siyudad ng San Carlos, so they are always looking for something new na maibibigay mo sa kanila. Pero they will never forget yung mga bagay na ginawa natin, lalong-lalo na yung pagpapanatili ng peace and order situation sa San Carlos City. Ngayon po, napakatahimik ng aming pinakamamahal na syudad. Ever since po na ako'y umupo na mayor ng syudad ng San Carlos, no, ay see to it na yung huling nangyari sa father ko noong 2007, yun na po yung magiging huli na merong politiko na mamamatay dahil sa politika. Nung ako po yung umupo ng mayor ng siyudad ng San Carlos, yun po ang lagi kong nilalaban, na tayo maging tayo magsama-sama, tayo ay ituloy natin, may ituloy tayo, iraraman so ginapuan ng Mayor Julian Macalanor para yung mga pinaghirapan naman ay hindi masayang. Ang nakikita kong battle cry lagi ng mga tao, yung lagi kong sinasabi, yung katahimikan, progreso, at syempre asensyon ng ating pinakamamahal na syudad. I see to it na lagi nating na-maintain yan. At lalong-lalo na, yung ating mga kababayan natutuwa naman sa mga nangyayari. Like before, we have to go to Dagupan or to Kalasyaw para ipasya lang yung mga bata, para bumili lang ng mga gamit. Ayun, andun na sila okay na sa siyudad ng San Carlos. Halos kompleto na rin po kami doon. So, mas natutuwa yung mga tao. So, kung natutuwa po yung mga tao, lalo pong natutuwa ang inyong mayor. Sapagkat ang ibig sabihin nun, naibibigay natin yung tamang serbisyo sa ating mga kababayan. At naibibigay natin yung pangangailangan ng mga taga-siyudad ng San Carlos. You still have ample time, Mayor. Mukhang you wanna move on to the next tapat na question? Okay, hindi na ko talaga tinapos si Mayor. Okay, this time I'll be giving our mayor ng 5 minutes for this tapat na katanungan. But before we move on to that tapat na katanungan, ang dami na kong pagbate. Steven B. Singh, good morning Mayor Ayoy from San Carlos City. Alfredo Labit, tripling heart ang binigay niya sa iyo. Merly Mayo, good morning everyone. Good morning Mayor Ayoy. Sa inyo lahat. Okay. Good day, Sir Jay. Ingat sa COVID Omicron from Romel of San Rafael. Merly Mayo, good morning ulit. Maraming salamat. Yung text lines natin, gusto ko lang po inform 0912-782-5884. Again, 0912-782-5884. Right now, we are with 245 viewers, mga kapangga. Ganyan po na naabot po. Keep on sharing po ha ang ating pong program sa mga kababayan natin sa San Carlos. By the way, San Carlos has 86 barangays, if I'm not mistaken. Tama po ba? Yes, Mayor? yes. Ganyan po karami. Hello Mayor, very well said. Ilang hearts yan? 5 hearts. Okay. So, again, you can send your questions na po as early as now ha, para pumasok na ho yan. Dahil sigurado ko sa sobrang dami ho ng mga nagme-message sa atin ngayon, there will be traffic eh. Mas maaga po, mas maganda. Okay, now, isang tapat na tanong, ano po ang mga plataforma na nais nyo pong ilatag pa sa mga mamayan natin dyan sa may San Carlos City? 5 minutes, yung tapat na kasagutan, Mayor. Eto na. Sa plataforma naman po, meron na tayo para sa lahat ng sektor, no. Ang masasabi ko lang siguro dadagdagan natin with the COVID pandemic that we have today, no, napakahirap i-implement halos lahat. Especially ang iniisip natin yung kaligtasan ng ating mga kababayan na sana wag silang mahawa sa COVID-19 lalong-lalo na itong Omicron variant, no. Pero in terms of platforms for government, for how many years na nakaupo po tayo, siguro dinadagdagan na lang natin yung mga ginawa na natin for farmers, for education, for environment, for infrastructure developments, no. Kasi kung usapan pong mga kalsada, halos lahat ng kalsada natin sa siyudad ng San Carlos sementado na. Ang hinihingi na lang po ng ating mga barangay captain is additional daycares, health centers, yung mga multipurpose covered court,
solar dryers, solar lightings, no? Pero nagawa na rin naman po natin yung ibang mga barangay diyan. Hindi ko po masasabing lahat tapos na. Meron pa pong ilang barangay na tatapusin natin, no? Tapos in terms of education naman po, tayo po ay nagpatayo na ng mga Wi-Fi towers. Ngayon po nakatayo na yung 2 Wi-Fi tower natin, which is nakakatulong po ngayon sa mga estudyante, lalong-lalo na sa pasukan dahil free Wi-Fi po ang San Carlos City. Ngayon po meron tayo sa bayan at doon sa isang malapit sa bayan. So meron pa po tayong 3 towers na itatayo dyan para po sa buong San Carlos City na po yan. And then lalagyan po natin ng booster yan para at least makakapag-search na sila sa lahat ng mga pangangailangan nila, lalong-lalo na sa eskwelahan. Pero let me remind you, hindi po yan pwede pang ML, no? Kasi minsan pagka free wifi, ML ang unang-unang ginagawa ng mga bata, no? Pero sa atin po, we tend to, ang intention po natin ay tulungan yung ating mga ang mga kabataan, lalong-lalo na yung mga nag-aaral. Sa farmers naman po, we have farm tractors, farm harvesters, water pumps, knapsack sprayers, binhi, ano pa ba? Mga fertilizers, no, na binibigay natin. Napakarami pong programa ng siyudad ng San Carlos. Sabi ko nga po, hindi ko na po kailangan maglatag ng bagong plataforma. Kasi yung amin pong ginagawa sa yung amin pong programa sa siyudad ng San Carlos ay very effective naman po. Kung meron pong kakulangan, siguro tututukan na lang po ng pansin. Thank you very much. Obviously, meron pa ko yung ample time, so we move on sa ating tapat na katanungan, mga kapangga. Sa mga kapangga natin na nanonood ngayon, would like to inform once again, marami na naman pumapasok na messages at pagbati kay Mayor. We love you, Mayor, from Kapataan. Good morning po, Mayor. God bless. From Clean Reach. We love Mayor from Barangay Manson, SCCP. Ruby Rosario, ang 3 hearts. Ang ama ng siyudad ng San Carlos, we love you, Ninong Mayor Ayoy Resuello from Barangay Tamayo, San Carlos City. Creselda Barongan, Paragas. Good morning po, Mayor Ayoy. Good morning, Mayor Ayoy. Good morning po, Mayor. At may mga katanong nang pumasok. Sige. Kandasa, Connie Posadas. I'll take that note. At ang ating mga kapangga ngayon who are taking the questions sa ating pong FB Live ay si Dan Rivers at si Janet Peralta. Please make sure that all the questions are accounted at maibigay kay Mayor maya-maya. Maisalang natin sa ating no holds bar. Okay. So another tapat na katanungan, ano sa tingin ninyo ang bagay na kailangang paghandaan ng San Carlos sa oras ng kalamidad pagdating sa partikular rin sa COVID, trabaho, edukasyon? This is 5 minutes, Mayor. Ngayon na. Paghahandaan ng San Carlos City in terms of COVID pandemic, no? And even po sa mga bagay kagaya po ng mga kalamidad, kagaya po ng nangyari sa bagyo sa Visayas and Mindanao. Odette, ganyan po. Tayo po'y preparado at armado po tayo, lalong-lalo na po ang ating city disaster team, no? Meron pong trainings yung ating mga team dyan at tuloy-tuloy po yan kahit po nung pandemya. Tuloy-tuloy po yung search and rescue ng mga yan. Tuloy-tuloy po yung water training ng mga yan. Ganun din po sa lahat po ng klaseng kalamidad na pwedeng dumating sa atin. At sana naman po, wag, no? Pero ready po ang ating team. At katulad this pandemic, no? Napakaganda ng management natin, not just our City Disaster Council, no? But also our frontliners in the city of San Carlos, ang ating mga doctors, nurses, lahat po ng mga tumulong sa pagbabakuna, no, na nakahanda po tayo dyan. Same po din, sabi ko nga po, parehas din po sa ating disaster office, no, talagang dire-diretso po ang training ng ating mga personnel. At kung ano man po yung kalamidad na darating, kung sa atin man o sa ibang bayan o sa ibang probinsya, kami po ay handang tumulong kasi sabi ko nga po, well-equipped kami and well-trained po yung mga tao natin sa disaster. Alright, we move on na naman po sa ating tapat na katanungan. Hatan ni Bangga 2022. Mayor, I just would like you to know that we are now at 314 viewers. Kanina pumalo po tayo sa 322. Ganyan po karami ang nanonood sa iyo dyan sa San Carlos City. Okay, isang tapat na tanong. Ano po ang mga masasabi nyo sa mga kababayan natin, San Carleñans, na ayaw pong magpabakuna? Ito po, 1 minuto lang po, Mayor Ayoy. Your timer starts now.
Para sa akin po, I would like to advise them na magpabakuna na po kayo. Alam nyo, maraming namamatay na hindi bakunado. At meron din pong namatay na nabakunahan. Huwag nyo po sanang hintayin na mangyari sa inyo yung nangyari sa akin. Dahil ako nga po nawalan ng asawa dahil sa COVID, no? At namatay po ang aking mahal sa buhay. So sana po tayo bilang mga responsableng citizen ng siyudad ng San Carlos, isigurado natin yung safety natin para sa safety ng ating family. Kailangan natin magpabakuna para at least yung ating dadatnan sa bahay ay safe din. So kung kayo po ay natatakot, wala pong namamatay sa bakuna lang mismo. Sa komplikasyon po namamatay yung iba dahil meron nga po silang comorbidity. Pero pag mismong bakuna, mas safe po kayo dyan pag kayo nabakunahan. Ayun. Meron pang 5 seconds pero pasok. Hatan ni Bangga 2022. Questions are coming in. Keep those questions coming in. Meron ho tayong kumukuha ng mga tanong natin sa atin pong text lines. 0912-782-5884 at 0955-5976-444. Okay, pwede rin ho kayo. Kung gusto nyo tumawag, let me know, ha? Pagka gusto nyo tumawag, ibibigay ko lang po itong text lines natin dito para ibigay sa kay Dan Rivers or sino man po para kung may tanong kayo, tatanggapin nila yan. Uulitin ko, 0912-782-5884. This question is given 5 minutes po, Mayor Ayoy. Okay, 5 minutes po para sa tanong na to. Kung kayo nga po muli ay mabigyan na pagkakataon na muling ihalal bilang mayor po sa San Carlos City at sa kabilang banda naman po, hindi po pinalad ang mga kasama ninyong vice mayor hanggang po, wag naman po sana, ang mga SBM natin nasa kabilang partido. Paano nyo pakikisamahan ang yung tapat na kasagutan? 5 minutes, ngayon na. Napakasimple lang naman po yan. Kung gusto nilang magserbisyo, magsama-sama kami. Bakit kailangan namin mag-away-away? Kung hindi man po ang vice mayor ko ang manalo, hindi man po yung mga konsehalis ko ang manalo, no? Wala pong rason kung bakit hindi kami magsasama-sama at mag-isip ng mga proyekto at programa para sa ating mga kababayan. Hindi po kayo hinihalal at niluklok ng tao para awayin nyo lang ang mayor at ang mayor awayin lang din po ang vice mayor at konsehal. Tayo po ay hinalal at iluluklok ng mga tao dahil alam nila tayo ay mayroong trabaho na gagampanan para sa ating pinakamamahal na syudad, para sa ating mga kababayan. Wala pong there's no room for arguments eh. Walang lugar ang pag-aaway pag kayo nakaupo na. Ang dapat niyong pinag-iisipan pagkakaisa para po maisakatuparan kung ano pa yung mga kulang o yung kailangan pa ng ating mga kababayan. Kasi kung tayo po ay mag-aaway-away pag tayo ay nahalal, kung hindi man po tayo magkakapartido, no? Siyempre, ano pong mangyayari sa atin? Meron tayong magandang programang ilalagay tapos kukontrahin ng mga konsehal. Si Vice Mayor, kung hindi man kasama, siyempre, kukontra din yan. Sabi nga po nila, sa politika, ang vice mayor daw, hinihintay na lang mamatay ang mayor para makaupo. Ganon din po sa first councilor. Sabi lang po sa politika yan. Pero in our case kasi sa San Carlos City, magkapatid po kami. At maganda naman po ang samahan ng sangguniang panglungsod. Pero katulad nga po nung tanong kanina at uulit-ulitin ko, kung sino man po ang mahalal, dapat po magkakaisa. Isipin kung ano yung pinakamagagandang bagay na dapat ibigay sa ating mga kababayan, kung anong mga programa ang dapat ipagpatuloy at kung ano yung mga bagong proyekto na dapat isulong. Kung tayo po ay mag-aaway-away, wala pong silbi ang pagkakahalal o pagkakaluklok natin sa ating mga posisyon. Ito po sa siyudad ng San Carlos, nung simula po kami ay umupo, no? Meron po rin akong mga katunggali na hindi po kasama sa partido, pero kinakausap ko po sila na sumama sapagkat ako'y naniniwala na pare-parehas kami ng layunin, yung magserbisyo at tumulong sa ating mga kababayan. Kaya po kahit anong mangyari, sino man ang maluklok, yun lamang po ang hiling ko at yun din ang aking dasal, no? Na sana pagkatapos ng eleksyon magkaisa tayo, magkatulungan tayo para mas maganda po ang takbo ng ating gobyerno. Maraming salamat, Mayor Ayoy, sa iyong tapat na kasagutan. Hatan ni Bangga sa atin po mga tapat na questions. Yun po yung mga basic questions na natin pong inilatag para kay Mayor Ayoy. Pati syempre yung pulso ng mga kababayan natin. Kababayan nyo po dyan sa may San Carlos. Supporters ninyo man o hindi.
are here to hear your voice. And I would like to let you know, our dear listeners, our dear mga viewers natin sa ating FB page na Energy FM Dagupan, ulitin ko po, ito pong mga views and opinions po ng ating guests ay ang kanila po mga opinion at wala pong kinalaman ng host, ang stasyong ito at ang kumpanya. So, ready na po ang ating mga open questions mula sa ating mga text lines. Try ko lang muna to. Texter 1673. Ano po ang malinaw na plano niyo sa mga nawalan ng trabaho ngayon pong pandemya? Remind ko lang po, wala na hong time limit dito, Mayor. Yes, so, bigyan mo natin kayo ng time, ample time to talk about your insights and thoughts. Alam niyo po kung usapang malinaw na plano para sa mga nawalan ng trabaho, you're physically able naman po siguro. So hindi dapat ang gobyerno ang maghanap ng trabaho para sa inyo. Kailangan kayo ang maghanap ng trabaho. Pwede kaming tumulong, we can assist you at the PESO office, but that's the best that we can do. Kasi sabi ko nga po, ang gobyerno, we are working for our people and you are one of our people as our constituents, no? So, ang kailangan po natin, kayo mismo ang maghanap ng trabaho, tutulong kami na makahanap kayo ng trabaho. You go to our office sa PESO, kung meron pong mga available doon na mga job openings, no, makikita nyo naman po sa PESO office yan. At doon po, pwede namin kayong assist. But in terms of kung ano po yung plano sa lahat ng mga nawalan ng trabaho, marami pong nawalan ng trabaho hindi lamang sa syudad ng San Carlos. Marami pong nawalan ng negosyo dahil sa pandemya. So ang dapat po natin gawin, intindihin at magtulungan, makipagtulungan. Hindi po yung dapat gawin natin puro natin iaasa sa gobyerno. Hindi ko naman po sinasabing iaasa nyo sa gobyerno, pero ang sinasabi ko rito, tulungan natin ang sarili natin para mas makatulong tayo, di po ba? Nice one. Ika nga ni John F. Kennedy, ask not what your country can do to you, but what you can do for your country. Diba? Now, let's move on. 9:10:45 in the morning, mga kapangga. Good morning po. Tanong ko lang po, Texter 5780. Mayor, tanong ko lang, akala ko ba bawal ang mga nagsusugal, lalong-lalo na kung member ng 4-piece? Bakit dito sa may barangay Abanon? Tama po ba ang pagka-pronounce ko? Abanon. Halos mga member po ng 4-piece pagkatapos ng tanghalian magkakaharap ng nagsusugal sa likod bahay. Wala po bang aksyon para dyan, Mayor? Maganda pong tanong yan at sana po maging parte kayo ng solusyon. Kasi kung sabi ko nga po, kung iaasa nyo sa amin, hindi naman po kami araw-araw na andyan sa barangay nyo. You can report that to the barangay or you can report that to the police, no? Para po mahinto yan. Kasi kung sa amin po ninyo iaasa na kami po yung magpapahuli, kung hindi naman po namin alam yung nangyayari doon sa barangay, no? Hindi po namin magagawa. So dapat po we should also be part of the solution, no? Na makatulong tayo sa ating barangay. Kung nakikita niyo po may mga nagsusugal na 4-piece, di kausapin po natin. Di ba bawal yan? Imbis na pang gastos nyo sa pamilya nyo, pinangsusugal ninyo. Pwede naman po natin silang kausapin para mahimasmasan naman sila. Dahil ang 4-piece po talagang napakahirap ng mga buhay niyan. Yun nga lang po, minsan nakakalimot sila na yung perang binibigay ng gobyerno, hindi po benepisyo yan. Hindi po kumbaga parang hindi yan parang pribilehiyo na kahit saan mo gamitin. Kaya po kayo binibigyan ng pera ng gobyerno para makatulong po sa inyong pamilya. Sana doon sa nag-text sa atin, no, nagtanong, pakitulungan na lang tayo, pakisabi na lang sa barangay, or kung kaya nyo, kausapin ninyo kasi kilala nyo naman pala yung mga 4-piece na yan why not talk to them para at least malaman nila. Thank you very much, Mayor Ayoy. Next question from Christina. Mayor Ayoy, meron po bang trabaho sa mga nangangailangan po? Ang trabaho po, makakahanap tayo. No, sabi ko nga po, we can assist you sa PESO office. Kung meron pong mga job opportunities, job availability, no, pwede po namin kayong i-assist. If you want to ask for recommendations sa mga malls o sa mga we can give you, pwede po namin kayong bigyan yan. Okay. Next question. Good morning, Mayor. Di pa po ba mahigpit ang pagpasok galing Pampanga papunta dito sa San Carlos City? Hindi ko po alam ang Pampanga, pero sa atin po sa San Carlos City, alert level 2 pa rin po tayo. Meron po tayong mga restrictions, pero hindi naman po ganun kahigpit. Ang ginagawa lang po natin, sinisigurado natin ang safety ng ating mga kababayan. Hindi pa po ako nagbababa ng paghihigpit masyado sa syudad natin.
Oh yeah, tama po yun. May EO pa ang ating gobernador. So, actually, pag meron kayong vaccination card, that would suffice. 0912-782-5884 and 0955-5976-34. Mga messages coming in sa ating pong text lines at ating pong FB page. Salute, Mayor, good job po. You're the best from Emily Ruby Rosario, the best mayor of San Carlos City. Education for all program through BCC. Continue the good job. And congratulations, Mayor. Quality service sa inyong bayan. Sana all. Salute you, Mayor. Sana all daw. Tanso Mayor ko, akinat mansalat kani, balot antamlan service. Services da. Antoy Mayor ko. Mayor Ayoy. Mabuhay ka, Mayor. God bless. Salamat. Juliano Nazareno Resuello, 86 barangays. Nagbigay po ang syudad ng ilang ulit na wave na ayuda. Ito po ay ibinabagsak sa ating mga barangay for distribution. Okay, maraming mga questions. Mayor, hindi naman po lahat ng nakikater ng scholarship sa Binalatongan Community College. Ano daw po yung tanong? Hindi naman po lahat nagkikater ng scholarship sa Binalatongan. Is there such Binalatongan? We have 86 barangays, diba? Opo, we have 86 barangays. We have Binalatongan is one. No, Binalatongan is a community college that is being run by the local government unit. Correct me if I'm wrong. Ano po? Sobrang dami ko ng barangays. 86 as 86 barangays. Okay. So siguro it's about scholarship, and meron ta akong nabasang scholarship dito. Sabi niya, sa Dagupan City may scholarship na binibigay. 10K basta residente doon kahit anong course. Walang pinipiling course. Nagbabaka sakali lang po kaming may ganun din po sa San Carlos City. Wala po tayong binibigay sa kasi meron po tayong community college. It's being subsidized by SHED, no? Yun po yung pinatayo natin sa San Carlos City. Since 2000 and buhay pa si Mayor Julian yan nung pinatayo, pero ako po nag-take over niyan. Meron po tayong pinapatayong building worth mga 150 million to 200 million. Yung bagong building po ng Binalatongan Community College. I'll just give you a short history sa Binalatongan Community College. Ang nagsimula po niyan si Engineer Marcelo Casillan, kasama po si late Mayor Julian Valerio Resuello. They started lang po na humihiram ng kwarto sa Central School. They started with 65 students. Ngayon po, nung ako na nag-mayor, turn over na po sa akin yan. From 65 students po ngayon, meron tayong mahigit 1,300 students. First batch of graduates was 2012. No? At tayo po ang nakakuha ng pinakamataas na percentage sa LET examination. No? That was the year, mga 3 years ago, tayo po ang nakakuha ng pinakamataas na percentage dun sa LET examination natin, no? At yung scholarship program po na binibigay natin, wala pong bayad yan, hindi po kayo nagbabayad. Doon po yan sa Binalatongan Community College. Kasi po pagka sa ibang colleges, hindi po tayo makakapagbigay ng ganung scholarship. Kung sa Dagupan po, sana po wala namang comparison. Iba po kasi ang Dagupan at iba ang San Carlos. Yun lang po ang gusto kong ipaliwanag sa inyo. So wag po tayong magkukumpara ng mga syudad dahil iba po ang San Carlos at iba po ang Dagupan. Alright. Ito muna. Mayor, same scholarship from Sheena Lee. Nasagot na ni Mayor itong scholarship, so I have to pass na lang ha. Okay. Dahil po sa panibagong variant, anong pwede nyo pong gawing hakbang para masolusyonan ang problema sa trabaho? Sa trabaho? Bagong hakbang, panibagong variant, ano po ang pwede nyo gawing hakbang para masolusyonan sa problema sa trabaho? Kala ko dapat sagutin ko anong gagawin ko para doon sa Omicron. Sa Omicron, no? You may do so po, pero tingin ko mas appropriate pa kung anong gagawin nyo sa Omicron. Sige po, nasagot na yung trabaho eh. Kasi sa Omicron naman, ang kailangan lang din natin gawin is tuloy-tuloy yung pagsunod natin sa mga protocols ng IATF at ng probinsya. Ganon din sa syudad natin. Stay safe, wear your face mask, wash your hands, sanitize mo sarili mo, no? So ganun lang po ang gagawin natin, at ang unang pinaka-importante diyan, no, wag po matigas ang ulo natin, sumunod tayo sa lahat ng mga palatuntunan ng gobyerno. Alright, next question from our texter 4215. Good morning, Mayor Ayoy. If ever na sana po manalo kayo ulit this coming election, pwede di po pang i-improve ninyo yung mga barangay drainage, kasi po patuloy ang pagpapatayo ng mga kabahayan, mga infrastructure ay nawawala. Yung mga drainage ay maaaring maging dahilan ng malawakang pagbaha kung sakali man magkaroon ng mga kalamidad gaya ng nangyari sa bagyong Odette at
Visayas. Salamat po. Salute po sa inyo, Mayor, sa ginagawa niyo po. God bless you po. Stay safe, Mayor. Continuous po ang mga ginagawa natin. Hindi lang po natin mapagsabay-sabay yung mga barangay dahil napakalaking pondo ang kakailanganin natin dyan. Inuunti-unti po natin yan. Rest assured po na sa mga infrastruktura, tuloy-tuloy po ang pagtatrabaho natin sa gobyerno. Alright, more texters. 70785. Mayor, paano po masusolusyonan yung mga empleyado nating masusungit sa City Hall? Kakausapin ko po sila para huwag po sila magsungit at ano pa yung rason kung bakit nagsusungit sila. No? So, sige po at kakausapin ko po ang ating city administrator para po mabilin yung ating mga empleyado. Next question, 6523. Ano po ang plano nyo sa mga maliliit naman pong mga negosyante kagaya namin dito po sa San Carlos City? Well, ang negosyo po continuous pa rin naman po eh. No? Wala naman pong nahinto kahit na po nagkaroon ng alert level 2 or nagkaroon ng ibang alert level, no. Hindi pa rin naman po nahinto yung mga negosyo natin. Siguro gusto ko lang po malaman ano po ba yung kailangan at ano po ba yung hihilingin ninyo. Kasi syempre kung yun lamang po ang tanong nyo sa akin, hindi ko po masasagot yan. Very wide po yung tanong nyo eh. So kung meron po kayong kailangan, you set up a meeting with me sa office para mapag-usap-usapan po natin. Okay, from Hannah Grace, Mayor, bakit minsan-minsan lang po sila nag-iikot pero tignan nyo yung mga nagsusugal sa bawat barangay? Concern lang po ha, sana po always po sila mag-ikot para matignan kung ano nangyayari sa bawat barangay. Tulad nga po nung sabi ko, tulungan nyo kami para makatulong kami sa inyo. Kung hindi nyo po i-report yan sa barangay, hindi rin po namin malalaman. Kung hindi nyo rin po i-report sa kapulisan yan, no, sabi ko nga po, we have 86 barangays and we have only 100 plus personnel sa PNP. Hindi naman po yung 100 plus na yan nagjo-duty lahat. Siyempre, reliable yan, duty yan. So sabi ko nga po at uulit-ulitin ko, tulungan nyo po kami para matulungan namin kayo. From Manuel, tanong lang namin, Mayor, kung merong plano para maayos na ang old cemetery. Ang gapoy dadalanan, mi kasi inlako pati dalan. At ay ibabagay sa may old cemetery, magkakaroon na po tayo ng panibago o parang extension ng old cemetery. At inaayos po rin natin yung old cemetery natin. Ngayon po meron tayong pinalalagay na bago, 'di ba po nasunog yung pinagdadasalan dati ng mga pagkabago ilibing, no. So nakapagpatayo po tayo ng bago doon. Tapos doon po sa tabi meron pong extension. Yung extension po para po doon sa ating mga, dahil wala na nga po, kulang na yung ating mga balabag dyan, yung mga punto dyan. So meron po tayong 3,000 square meters na pinondohan dyan na para po sa mga bagong niches, mga bagong nicho. Alright, we have 382 viewers po at this point. And pagdating po sa Mayor, ito na pong pinakamarami po mga viewers namin sa Mayor na po. And questions keeps on coming in, keep on coming in. Ang puti ni Kawasmi, kanyan ag kami isalat, Mayor. Solid Mayor, ayan. Mayor, sana hindi palakasan daw po ang pagbabakuna. Kailangan may backer daw para lang mabakunahan. Sayang po ang pamasahe. Kung ganyan po ang sinasabi ninyo, i-report nyo sa amin kung sino yung mga taong nagsasabi ng ganyan para at least malaman namin. Katulad nga po ng sinasabi ko, no? Madaling magsalita pero kung hindi nyo rin naman ituturo kung sino yung taong yan, no? Paano namin malalaman kung totoo o hindi man yan? Mayor namin yan, maganda ang bayan namin sa San Carlos, lalong-lalo na ang plaza namin dito sa San Carlos City, ba? Talagang highlight pa, capitalized caps lock lahat, ha? Dito sa may San Carlos City, Pangasinan. Mabuhay ka, Mayor, maunlad at maayos. O sige, puro hearts, ayoy kami, Resuelio, Team 1. God bless po, Mayor. Okay, we only have 4 minutes to go, mga kaibigan. In as much as, sige, check ko na lang itong last message. Bago natin bigay yung time na makapagbigay ng message niya sa Mayor. Texter 58. Mayor, kailan mo po babalik yung pamasahe kasi sobra silang maningil, lalong-lalo na yung mga tricycle driver? Mayor. Actually, hindi naman na po natin pinapataas yung pamasahe. Ngayon, mag-intindihan na lang po tayo dahil pare-parehas naman pong nangangailangan. Yung mga tricycle driver nangangailangan, kayo mga nagtatrabaho nangangailangan, kausapin na lang po natin yung mga tricycles natin. I will be having a meeting with them, no? Kasi nga po, pinayagan ko rin yung 3 pasahero. So, dapat bumaba po yung singil sa pasahe. So, kakausapin ko po yung TODA para po ma-actionan natin yan at mapag-usap-usapan namin kung ano yung tamang fare na kanilang dapat pang singil.
So yun, pahabol ko na to. May pahabol na message. Sige, kung kailan magpapaalam si Mayor, saka kayo humahabol ha. Mayor, good morning po. Matagal na po itong problema sa tubig. Mabaho, paano po ito matutugunan? Okay, maganda pong tanong yan. At kasi po, bago po maging maayos ang tubig natin, no, talagang may pagdadaanan yan. So meron po tayong water treatment facility doon po sa Barangay Gulaw. Nagpa-pipe laying na po ang Prime Water and Local Water District para po makarating yan sa ating syudad. Sa ngayon po nahihirapan tayo, pero pag natapos na po yung pipe laying ngayon, yung water treatment facility at saka yung water plant natin na pinapatayo sa Gulaw, doon po yung pagkukuhanan natin ng surface water na magagamit po ninyo araw-araw sa atin sa syudad ng San Carlos City. Agagig, Saigawan, Tilabat, Alagarin, Tilabat, Imanya na Sumpal. No asumpalatan na nang yun na no ang tumansok kalidad na samay danom dyan syudad na San Carlos. I am overwhelmed, Mayor Ayoy, because at this point we have 457 viewers at tumataas pa yung viewers natin. 2 more minutes before the hour of 11 o'clock, I'll be giving you the chance to say something po sa inyo po mga kababayan dyan sa may San Carlos City. Mayor? Thank you very much, Jay. Thank you very much po sa ating mga kababayan na nakikinig, nanonood, no. Isa lamang po ang hiling ko sa ating mga kababayan. Unang-una po pala, ako'y nagpapasalamat sa inyong andaying support sa aming pamilya, sa administrasyon na to. At gayon din po sa mga programa at proyekto na ginagawa natin sa mga sa ating pinakamamahal na syudad. No? Sana po, unang-una, maging safe kayong lahat. Dahil nga po dito sa Omicron variant na to lumalaganap na naman. Pero rest assured, hindi po namin pababayaan ang safety ng ating mga kababayan sa syudad ng San Carlos. Ganon din po sa lahat ng mga proyekto. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong pakikisa sa lahat ng programa ng ating pinakamamahal na syudad. At gayon din po pagsunod sa mga protocol ng IATF at ng ating probinsya. Panawagan ko rin po sa ating mga katunggali na sana po ang lagi nating iisipin, no, kung ano yung pwede nating ibigay sa ating mga kababayan. Hindi po yung kung ano-anong pinagsasabi natin. Dapat po ang gawin natin kung ano yung maitutulong natin, yun ang sasabihin natin para po mas mabigyan natin ng chance ang pumili yung ating mga kababayan. To all of our constituents in San Carlos City, balbalag yung salamat at panangarot ang suporta yo. Ilaloan nyo, yasayan Mayor yo, Vice Mayor yo, tansaray konsehalis yo, mantatrabaho para pangkamungan tan pangkabigan na si Kian Karaklan. Maraming salamat po, Honorable Mayor of San Carlos City, Julier Ayoy Risuelio. Sabayin nyo na naman po ang ating pong isang edisyon ng ating Tapatan ni Pangga 2022. Sa lahat po ng mga tagapakinig at mga viewers natin here and abroad, lalong-lalo na sa mga kababayan natin dyan sa may San Carlos City, salamat po sa suportang binibigay nyo sa 90.3 Energy FM. I just would like you to know sa mga darating pang mga araw, January 7, Friday, Honorable Jerry Rosario ng Board Member po ng 4th District of Pangasinan. January 10, Monday, Honorable Richie Abalos, Board Member naman po ng 4th District ng Pangasinan. January 11, Tuesday, Honorable Attorney Galant Soriano. At January 12, si Edgardo Tagum, former Municipal Councilor and former Municipal Budget ng Basista, Pangasinan. Sa 13 naman po, Honorable Belen Fernandez ng Dagupan City, former Mayor ng Dagupan to ha. January 14, Friday, Honorable Gerald Samudio Gubatan, Board Member po 4th District ng Pangasinan. Mayor, salamat po muli. Salamat. Stay safe, stay healthy.